Hello mga kanonoy, may mukbang na naman tayo. Ngayon po, meron po tayong Korean spicy fried chicken. Okay po, at saka meron po tayong toyo, sausawan. Huwag pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell kung bago lang kayo sa aking channel. Okay? Intro, pasok. Joke lang po, wala akong intro, hindi ako marunong mag-edit eh. So, raw vlog tayo, no? Pangmalakasan. Tara po, kain tayo. Nami, nami. Naghahanap ako ng paturo sa akin ng mag-edit. Hindi ako marunong mag-edit eh. Diretso lang. Pangmalakasan. Na, may tidya. Subukan nyo. Ako nagluto nito. Ni YouTube ko lang.
Ang mapaparami na naman tayo sa rice, ah. Pwerte, ang laki, oh. Sabi ko na, mapapalaban tayo sa rice, eh. Bawi nila mamaya si Jin. Okay? Alright.
Ayan po, solve na naman tayo. Huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong videos. Okay? See you. Sign out.